May healer ka ba? Nice yan. Ako, patay ako. Wait lang ah. Nag-heal lang ako ah. Nahila ko. Guys, kada or tuwing Sabado ako ganang 7 PM guys. Sabado alas 7 ng gabi ako nagkikipaglaro with viewers. Kung gusto nyo what the heck? Sabado ng 7 PM guys. Yo, Christopher Tampos, hello. Justin Garcia, hello. May dalawa sa 3-story sa left. Wala ata, may dalawa din doon sa ano, sa gitna. Try natin 3, 4. Mga nakakalaro ko, lap trip, di alam Ano? di nila alam yung 3-story. Tatawanan pa ako, sabi nila Walang ganun. Oo. Pauso daw ako. Ewan ko ba sa mga kalaro ko. Ano ka ba? Random lang ba yung kalaro mo or meron kang permanent na yung kalaro mo talaga na barkada mo? Parang ganun. Minsan. Ano lang, pag-grado. Kahit yung mga kalaro ko, hindi rin nila alam. Ano yan, tol? Cheekpot? Nagano ka ba? Dito. Hindi. Shotgun. Ano yan? Tube. Tapos, Okay. deadlift. Wala, shotgun lang yung nakuha ko dun. And, meron dun sa M40. Ako, M4A1 ako eh. Saan ba yun? Balcon. Ako! $50. Happy birthday. Meron pa sa gilid. Ayun na, bumaba siya. Nandito siya. Wait lang, tol. Uy, down kami dalawa. Ay, ito, wait lang. Dito yung isa. Kami na sa'yo. Naka-shotgun yan, tol. Nice one! Napatay pa na yung 14. Nakakuha ko dun eh. Natakot ako dun. Naka-shotgun yung kalaban mo. Eto, tol, oh. May medkit. Ay, wala pala. Sige lang. Medkit to, may medkit to. Naka-shotgun pala siya. May medkit dyan or first aid? Wala, tol. Ito, bandage to. Ito, medkit pala. Meron? Okay. May medkit dito. Dinarap to. Nice. Nakakatakot talaga yan pag yung kalaban mo shotgun tas close range. Nakakatakot ito. One hit ka lang eh. Ako pag ako yung gumagamit ng shotgun, hindi tumatama eh. Okay. Ano ko yung shotgun eh. Hindi kami bati nun eh. Hindi kami close. Sige, bate. Ano bang tunog yun? MP5. Uy, buisit. Nahulog ako, tol. Wait lang. Uy, shit! No. Nahulog din ako. May bike doon, tol, oh. Yan. Ay, nandun siya, tol. Nandun siya, tol. Dito, tol. Sa loob. Saan? Nakita ko siya. nandito sa loob. Nasa CR ata. Sige, wait lang. Wait lang. Wag mo. Wait lang, tapunan natin. Gisa natin ng bomba. Boom! Ay, hindi namatay! Grabe! Ay, ganun. Hindi namatay. Hindi siya namatay. Ano lang medkit to la? Sa'yo na yan.
Di siya namatay. Grabe. Ang klaseng armor meron yun. Lumabas yung bomba mo, tol eh. Lumabas? Lumabas yung bomba. Meron ka bang ano? Meron ka bang tawag dito? Red dot? Yan lang. Daming hugot eh. Lalala. May papunta sa akin. Southwest. Southwest sa akin. Car. Tago lang ako ah. Ayun oh. Matalon-talon. Eh magkalaban sila. Yun oh. Saan banda? Southwest? Dito sa akin oh. Sa southwest ko. Coming na sila. Nakatago lang ako eh. Hindi ako mag-i-engage ah. Baka mamatay ako. Barilin na lang natin. Pasabugin natin yung car. Okay. Tayo, balik. Baka bumalik. Nako. Lalaban sila tol. Parang alanganin ako. Tayo, open area. Nandyan lang yan siya. Yun. Alis ata. Hindi, lalaban sila. Yun oh. Nasa kahoy. Ay, tao, nasa puno. Nasa puno pala. Wait lang. May bomba ako. Tol, ingat ka ya. Baka masagasaan ka. What the heck? Nice, tol. May isa pa. Isa pa dyan. Tayo mo na, tol. Mapatay ko na. Salamat. Nice. Yes, may times Medyo 8. lag ako, tol. Okay lang yan. Nice. Pareho tayo. Wala pala akong ano. First aid kit dito. Yun. Kaming bahay na rifle ah. 100. Baka ano eh. Baka ibebenta niya yan sa for sale. Meron akong ano, SMG. Ayun. Ang dami na. Ang dami na. Ito ko 600. Na-try ko yan nun eh, nung ano, baguan pa ako. SMG amo ko, umabot ng 1,000. Itin ka na bali. 1,000 SMG amo, parang ano lang eh. Midnight sale eh. Hindi ko itong healer ah, para maganda to eh. Nakaka ano to eh. Ayun tol, gunshots 30. Dito tayo, dito tayo sa bahay. Huwag tayo dyan sa taas, open yan. Magiging ano tayo dyan. Dito pa rin ha. Ay, meron din dito. Rush lang natin to tol. Wait lang tol ha, huwag mong i-rush hagdanan ha. Huwag mong i-rush hagdanan. Yun, napatay ko. Sige, go na. Bumaba. Naku, hindi to mama. What the heck? One hit na lang to. One hit. Siyo. Nice. Munti ka na. Nice one, sir. Nako. Kailangan natin maraming bomb. Sorry. Ulat mo na lang yung isa sa taas. Bomba lang kailangan natin. Okay na loot ko yung bomba na. Yo, bomba na lang nga eh. Pero soft drinks, baka may ano ka dyan. Isa lang yung soft drinks ko eh. Ito tol, soft drink. Ito. Okay, kunin ko lang. SMG comp. May SMG comp pa siya. Meron pa kanina eh. 30, di ba? 30. Oo, sa ano, doon sa taas. Ah, dito. Sa may Ground. crate ata. Oh, okay. 330. Di ko alam sa banda. Pero dito kanina yun ang bab. Oo, parang sa may crate ata yun, hindi ko alam. Ah, looted na yung dito. Yun no. Rush na lang kaya natin. Tara. Tara. Dito tayo. Sige ko ba lang? Mag-car na lang tayo para mabilis. Yun! Dami. Lika tol! Puntahan natin yung nasa east. Yung nasa east kasi naka-barret. Gusto kunin natin yung barret. Gusto ko yan eh. Dito oh. Mag-isa lang din siya eh. Dito yun eh. Puno banda. Ay, patay na. Namatay siya? Patay na siya. Siya yan? Oh, Ay oo, parang siya yan. to. Wait, tanungin natin. Hoy, ikaw ba yan? Wait lang. Oo, nasa blue house. Naka-barret to eh. Yun! Thank you sir. Thank you. May healer dito tol. Baka... Tol, meron dito. Tol, meron. Meron tol. Sa 15. Okay, sige.
Dito ka sa baba. Yan ka lang. Silencer na lang ulang oh. Parang naririnig ko siya. Yung... Saan ba tayo? Ayun tol, nurse. Ayun, kita ko. Yun, one hit lang. Nice one, sir. Tara, may binabalon siya dun eh. Tara. Tara ako na. Yan sa mark. Kita mo yung mark. Ano kasi sa driver minsan di dito yung ano. Ganito. Oo. Wait lang tol ah. Lala. Wala. Tae tol, ginamit ko yung healer. May healer ka ba? Nice yan. Ako, patay ako. Wait lang ah. Naghihilang ako ah. Nahilang ako. Woo! Patay mo na tol, nice. My God, yung healer talaga clutch na clutch. Grabe. Ayos yung Ayos yung pag-heal mo ah. Naka-off mic pa ako kanina. Alam mo yung nangyari? Nung pagbaba natin galing sa truck, yung ginamit ko, imbes na yung gamitin ko, SMG, healer yung nakakuha ko sa ano. What the heck? Nakakabwisit talaga itong Ay, nako. Galing na ginawa mo tol, thank you. Saan yun napatay yung isa? Sa taas? Eto tol, sa baba. Sa baba? Ayun. Baka may silencer siya. Ayun. Sira yung natin, red truck. Kuya Jason pa shoutout po, Von Michael Rodriguez. What's up, Von Michael Abrasaldo Rodriguez? Thank you for the 100 stars. Dito, okay lang? Dito na lang? Di, okay lang. Ano na lang tayo? Positioning na lang tayo. Pwede naman itong question na to. 8 left. Baka may tao dito sa baba. Parang may footsteps ako naririnig tol. May tao nga tol. Tol, may tao tol. Tol, meron tol. Pa-healer to, pa-healer. Ilan tol? Basta ko lang. Nandiyan na siya oh. Para sinave niya yung niya, kakampi. Saan tol? Dito lang sa baba. Yun oh. Yun. Salamat. Ay, Di ka na ako ah. Yung healer talaga tol, grabe. Yung healer. My goodness. Pa-shoutout idol Jason Jun Tibang Borla, thanks for the 100 stars. Maraming salamat guys. Kasi nung nakita ko yung kita mo yung yung nasa Northwest 330 na barko, yun oh. Walang ganyang barko eh. So yun, napaisip ko na baka nandito na sila. Nandito na nga. Diba? Advance ako mag-isip, namatay tuloy ako. Iyan. Wala na akong healer tol, wala na akong bala. Meron akong bala isa ka. Kunin mo to kasi baka mamamatay naman ako. Ito. Ito oh. Yun. Pasok ko na. Yun. Nice, may car tayo dito. Ayun, nakita ko na yung laban tol. Tao or bot? Tol, tara, rush natin. Sige, ikaw bala. Isa lang to sa puno tol. Saan puno? Ito? Ay, yan puno. Yan tol. Yeah, may... Nice!
Break tayo agad, break tayo agad. Wala tayo sa zone. Pero Oh, walang gas. Walang gas. Naubusan ng gas. Wait, may gas pa ako. Heal ka lang, heal ka lang, heal ka lang. 3 left tol, 3 left na lang yan. Oo. Jay Granado, good night. Tama, mapaganda lang tayo pwesto. Pilot. Gusto kong kunin yung car. Wait lang. Ay, kailangan pa ba? Huwag na. Ayun oh, nakita ko. Nandito oh. Saan tol? Hindi ko sure kung tao yun or ano ah. Lo. Pero ito, meron sa taas, sa taas. Yun. Dalawa. Nice. Saan ba ito tol? Saan sila banda? Dito oh, no. Nice one, sir. Isa na lang. Parang yun eh. Yun oh. Gunshots oh. Ayun yan. Nasa crate. 71, nasa crate. Wait lang tol ah. Diyan ka lang. Kuhanin ko yung kotse. Okay. Gusto mo i-troll natin? Wag bro. Kala ko gusto mo i-troll natin eh. Sira na yung armor nito eh. Ito tol, kotse. Nandito lang siya. Ang ganda ng view ko sa kanya dito, tol. Wala. Ganda tol. Nandito siya. Nandiyan lang siya sa may crate eh. Tara tol, sakay. Ah, sige. Wait lang. Power muna tayo. Yun, power. Hey. Tumalon yung kotse eh. Nandiyan lang siya sa may crate. Great. Oo. Basta nandito siya kanina na ano ko yun, na-damage ko yung 71. Balik ka. Sa doghouse ata. Wala siya. Ayun oh, sa kahoy oh. Okay, sa'yo na yan. Nice. Nice one! Galing mo tol ah. Ay mong gal tol ah. Tal. Ano tol, naka 16 kills. Galing. 5 AIDS tol, 5 AIDS. Naka ano ako ngayon tol. Baka may gusto kang sabihin, naka-live ako ngayon sa ano. Sa Facebook. Nice game tol, nice game. Baka i-upload ko din to sa iyo. 5 tol, 5 oh. Ano. 5-8, grabe. Ano tol, upload ko to sa YouTube pag may time. Search mo lang ako sa YouTube, Jason G.